Akala ko kaibigan lang, pero bakit nainlove na bigla, nakakabatrip. Kasi sa aking goods na to, kung okay lang din sa'yo, pwede bang manligaw mismo sa kaibigan ko? Ako bahala sa puso mo na pana ni Cupido, pangakong iingatan basta't kung lalayo. Yoko nang ilihim sa'yo to, pero di pwedeng kaibigan lang ako. Alam kong biglaan to,